Good morning guys! Good morning sa inyong lahat and good morning sa mga... Ay, ano ba ito? Sorry. Good morning sa mga nanonood sa atin. So, anyways, it's Saturday and maulan today again. So, yung Saturday natin ngayon, hindi siya magiging different sa ibang Saturdays natin kasi day off natin ngayon. Sorry. Day off natin ngayon and again, wala si Kim kasi nag-work siya sa second job niya. So, as usual, mag-aayos tayo ng bahay, mag-laundry tayo, magtatapon ng basura and all, name it all. At today, maikikwento ako sa inyo na gusto ko kayong isama sa isang, I know it's gonna be a journey for me kasi hindi siya pang isang araw lang. Kumbaga, may resulta naman. Or, nag-hope ako na may resulta. At, yeah, kung napapansin nyo, very visible naman na talaga yung acne ko sa camera or acne scars ko. Yun yung gusto ko nang i-address ngayon. So, ayan, kung makikita nyo, ito yung ginagamit ko. Ito nag-white. Ito, nagda-dry na siya. Ito yung ginagamit ko na parang gel sa gabi para lang mag-dry yung mga lumalabas na mga maliliit na pimple. And it's antibacterial too. So, kaya nakakatulong siya. But anyways, short background lang. So, nung 2020, sa kasagsagan ng COVID, naglala yung acne ko. Ewan ko sa inyo, yung mga girls dyan na naglalagay ng contour. Kung saan kayo naglalagay ng contour, dun din naglala yung acne ko. And kung nagmamask kayo, kung ano nakaka-cover ng mask, yun, dun sobrang naglala yung acne ko. So, medyo na-alarma ako kasi sobrang hindi naman ako ganun talaga kadami mag-pimples or kadami mag-acne. So, medyo na-worry na ako. May times talaga na umiiyak ako kay Kim dati kasi, oh my God, I don't feel beautiful. Mga charot-charot, mga ganyan. But, yeah, so, after nung mga naglala na yung acne ko, I decided to check if pwede ba ako magpa-appointment ng dermatologist. But then, sabi nila, kailangan ng referral. I don't know kung sa case ko lang yan. Pero, kung may experience kayo na nakabook kayo agad ng dermatologist, let me know. Kasi feeling ko ang saya niyan. But yeah, so I had to go to a general physician. Tinulungan niya akong mag-book or mag-book ng appointment for a dermatologist. But then super pahirapan talaga last 2020 guys. Kasi nga kasagsagan ng COVID. Tapos yung nakuha kong schedule na available was, I think, after 7 or 9 months pa. Tapos, nauwi sa 1 year. So, sabi ng general physician na, okay, bibigyan kita ng temporary or yung topical na treatment lang gamitin mo. So, binigyan niya ako ng Benzogel. Yung ginagamit ko hanggang ngayon, pag may unti-unting nagpa-pop na pimples sa akin, nilalagay ko lang siya sa gabi and then nagda-dry siya sa umaga. Although, hindi naman siya mag-heal overnight kasi lalabas pa rin naman talaga yung pimple mo. But, it's an antibacterial. And then, parang may drying, parang effect sa pimple mo. But, yeah, so, nung 2021, so that was 2020, right? So, nung 2021, unti-unting nag-heal yung mga acne ko. Pero guys, nag-iwan siya ng mga scars. Yung scars na pang matagalan talaga na masasabi mong, oh my God, shit, tinamaan ako ng acne. Ganyan na klaseng, So, may paunti-unti pa rin naman akong lumalabas na acne or pimples, lalo na pag sobrang stress. Or kaya, malapit na yung pimple natin. But yung pinaka main concern ko ngayon na talaga is yung acne scars ko. So, medyo na-address na onti yung acne natin. But yung scarring, my goodness gracious. Hindi ko alam sa inyo kung may pareho kayong experience sa akin. Pero,
nag-cause na siya ng emotional stress ba tawag dyan? And naapektuhan na din yung self-esteem ko. Guys, you can judge me if feeling nyo, maarte-arte naman, pero yan, na-feel ko na yan siya. Umabot na ako sa point na parang kahit sa dami ng problema ko, na i-erase lahat yung iniisip ko dahil iniisip ko yung mukha ko. I don't know if that makes sense, but nawawalan na ako ng confidence, and then parang ang dami ko ng insecurities, and nagmula lang yun dahil sa mukha ko. OA ba? Pero, yeah, gusto ko kayong isama guys sa journey na to kasi gusto kong ma-experience nyo din or makita nyo din yung journey na if doable ba siya for you or hindi siya doable sa akin. If magkiklik ba to for me pero magkiklik sa inyo. Kaya gusto ko siyang i-share sa inyo. So pupunta tayo ng skin clinic mamaya sa Burnaby. Mag-aayos lang tayo ng bahay and then magbe-breakfast. Magbe-breakfast and then mag-aayos ng bahay and then pupunta ng clinic. And then, gusto kong i-share sa inyo. And then, we'll talk more about this one later. Sa ngayon, magbe-breakfast muna ako. Kaya, I'll see you later, guys! So, andito na tayo, guys. Sa labas ng skin clinic. Nag-bus lang tayo today. Kasi wala si Kim. So, that's the clinic over there. Papasok muna tayo. Malapit lang pala to siya sa Metro Town, guys. So, dun banda yung Metro Town. And then, ito, mga high-rise building. Then that's a train station, and then dito tayo mag-cross papunta sa clinic. I'll try na mag-film sa loob or vlog sa loob, pero kasi initial consultation, so gusto kong mag-focus muna. Charot! Focus ba yet? Alright, okay. See you later. Okay guys, so pumasok na tayo kanina, but then sabi nila wala daw yung name ko dun sa lista for today's appointment. Pero I insisted and I told them na may text ako natanggap galing sa kanila, and true, may sa kanila nga talaga yung number na yon. And so aayusin lang nila yung schedule today. And then, babalik ako ng 4 PM. Supposedly, yung schedule ko is 3:45. Pero, ewan ko, hindi ko alam kung bakit na ano yung lista nila. Pero, yeah, sa ngayon, wala gaantay tayo. Mag-iikot muna tayo dito. Maghanap ako ng kape. Nagkape na ako kanina, pero parang gusto ko pa rin magkape. But anyways, I'll see you guys later. No, thank you. Wow. Pero I just found out na meron naman palang isang skin clinic sa kabila ng clinic na yon. So I decided to call them, and then luckily nakakuha tayo ng appointment for today. Kailangan ko lang mag-antay ng mga 20 or 25 minutes. Not bad. Tinip ko na kasi mukhang nice naman sila. You know, isa sa iniisip ko na pagpapasok ng clinic, yung parang hindi intimidating yung dating kasi nga parang may nafe-feel ka na sa sarili mo, but then parang hindi masyadong maganda pag-welcome sa pagpasok mo ng clinic. Pero, yeah, anyways, habang nag-aantay tayo, merong cafe dito sa baba. Ipapakita ko kung saan. Nag-London pag ako, and then, nag-snack ako ng onto. And then, mga ilang minutes na lang, pupunta na tayo, akyat na tayo sa clinic. And then, babalita ko sa inyo kung ano nangyari. Guys, so, nakauwi na pala tayo ng bahay, and pasensya na hindi ako naka-vlog kanina sa loob ng clinic kasi masyadong mabilis yung pangyayari, and nag-focus talaga ako sa pakikinig dun sa doctor ba, tawag sa kanila, after ng assessment. And then, okay, so konting recap lang. So,
no, like initially, yung clinic talaga na meron akong appointment supposedly kanina, tawag sa kanila is Ever Young, yung across Metro Town sa Burnaby. So, hindi ako natuloy doon, although binigyan naman nila ako ng schedule ng 4 p.m. Instead of 3:45, isisingit na lang daw ako sa 4 p.m. Pero yun nga, parang nag-change of heart na ako. And then, nakita ko yung clinic sa katabi nila. Yung tawag sa clinic na yun is Skin Art. Skin Art Medical Aesthetics and Laser Clinic. Ayan. Yun, luckily, nakapasok naman tayo sa kanila. And then, yung initial consultation nila, very nice. Naggawa sila ng assessment agad. Nag-take sila ng pictures. Ipapakita ko yung mga pictures. Never pa ako nakatry ng magpa-facial treatment dito sa Canada. And ina-expect ko na talaga siya na sobrang mahal. But, syempre, trinay ko lang, nagpa-initial, consultation para malaman natin yung treatment na gagawin at kung magkano. And guys, umabot siya ng nagbabagang $3,000. Sa treatment na yun, maraming procedure na gagawin. And so sabi ko, I want to be totally honest with you, wala siya sa budget ko, so kailangan natin magtanggal ng mga hindi naman kakailanganin. So tinanggal na nga yung mga products, like yung mga moisturizer, yung mga serum, ganon, and then yung other procedures na gagawin. Tinanggal na. Kasi yung kakailanganin ko lang naman talaga is to address yung mga scars, mga ganyan. So yun nga yung microneedling. And then, sa kahabaan ng pagde-discuss niya, guys, onti na lang. Sasabihin ko na sana na, yes, sure, let's go. Kasi, gustong-gusto ko na talaga. And buti na lang, dumating si Kim, sinundo niya ako. So, sabi ko, please, can you give us a moment to discuss? Kasi kailangan ko ng someone, guys, na magbabalanse sa utak ko. Kasi, ayoko mag-take ng risk na hindi naman ako sigurado kung mag-work ba. Although, yes, kailangan ko silang i-trust kasi failed nila to. Pero, hindi ko alam, guys. Yung 3,000 is good for 3.5 months na treatment. Pero, syempre, commitment yun, diba? Hindi mo naman alam kung ano ang mangyayari. So, sabi ko, kailangan ko munang balansehin. And diniscuss namin ni Kim sa loob ng clinic, and then sabi niya, why don't you just go for the basic one? And so, nung bumalik na yung doctor sa loob ng clinics, sa office niya, tinanong ko, and then sabi niya, sure, medyo disappointed si ate kasi syempre nag-downgrade tayo from 3,000, nauwi tayo sa $499 na package. And then, yung $499 na yun, may 6 siyang klase ng treatment. Meron siyang post-treatment care, meron siyang BHA acne peel, merong signature facial, merong decongest Bella facial, and meron siyang Bella Perfect facial, and yung microneedling. Sa 6 na yun, 3 yung kinuha ko, and yun din yung ni-recommend, yung decongest Bella facial, yung Bella Perfect facial, and yung DP for microneedling. So, guys, hinimay-himay ko muna. Habang nag-uusap kami ni Kim, tinatanong ko muna kung need ko ba or hindi. Pero talaga, guys, medyo gusto ko na. You know? And, medyo na-worry lang ako kasi kailangan mo talaga maglabas ng pera because yung mga ganito hindi covered ng medical services plan dito sa Canada. Kasi medyo, na siya, ibang case na siya. Pumayag na ako sa $499 package, and then, ano nga ba yung mga gagawin na to? So, yung decongest Bella facial, treatment siya na nagsispecialize to reduce clogged and congested skin. And then, magti-treat din naman siya ng mga other acne problem areas. So, sabi ko, okay, sure, kailangan natin yan. Gagawin yun habang nag-exfoliate yung mukha mo.
So, sabi ko, okay, that's good. Kasi sabi nila hindi daw makakaproceed sa microneedling kung hindi kailangan linisin ang mga mukha. So, I don't know. Kasi first time ko ma-try to. So, if you guys are watching, let me know your experience. Let me know kung tama ba or ano. And then, yung Bella Perfect Facial, sabi dito, mag-remove daw ng dead skin cells. Meron silang technology for lymphatic drainage. So, sabi ko, okay, sige, yan din. Kailangan din natin yan. And then, finally, yung microneedling, sabi, to increase production of collagen and then also to target wide range of skin concerns. So, yun naman talaga dapat yung gagawin natin. But, syempre, sabi nga nila, without those other something-something na mga procedures na gagawin, medyo useless din daw if magpo-proceed sa microneedling. So, ayun na nga guys. Sinishare ko siya sa inyo kasi gusto ko din malaman yung insights nyo or yung inputs nyo kung tama ba na mga procedures na yun. And then, kung may mga experience din kayo sa mga ganito na mga facial treatments, let us know. Share din guys kasi ma-appreciate talaga namin yan ni Kim. And yeah, gusto kong isama kayo, gusto namin na isama kayo sa journey na to para din ma-share namin. And then kung may similar experience din naman kayo sa akin, at least 'di ba alam nyo. But yeah, may ano na tayo, may first session na tayo ngayong Thursday, March 31, and i-update ko din kayo guys. Okay? See ya!